Alright, so ang pag-uusapan natin ngayon ay about intangible assets. So pag sinabi nating intangible assets, these are assets na hindi nahahawakan. Kasi ang mga tangible assets ay mga nahahawakan while intangible assets ay mga assets that we are expecting economic benefit or future economic benefits. However, hindi natin nahahawakan. Aba, sir, ano kaya yung mga intangible assets na yan, ha? Merong benefit pala tayong makukuha. That's why we invested in intangible assets. However, hindi natin makita. Okay, so yan ang pag-uusapan natin for today. Ngayon, tip ko para sa mga nag-aaral ng Financial Accounting and Reporting, ito, Intermediate Accounting, 1, 2, and 3. Sa pag-aaral ng Intermediate Accounting or Financial Accounting and Reporting, since this is a standard-based. Okay, so meron tayong standard na sinusunod. The Philippine Accounting Standards, the Philippine Financial Reporting Standards, at saka ang PIC or Philippine Interpretations Committee. Okay, ang tip ko muna bago kayo mag-aral, una, alamin muna kung anong standard or accounting standard ang nag-govern dito sa particular na inaaral nating elements of the financial statement. So sa case ito, intangible assets, ano ba ang standard na nag-govern sa kanya? Next, kapag alam mo na kung anong standard, ano naman ang scope ng standard na yon? Kasi tinatanong rin yun sa board exam. Okay, so kailangan alam mo kung anong scope ng standard. Next, alam mo yung mga important or yung mga definition of important terms na ginagamit dun sa pinag-aaralan natin. Okay, so definition of terms. And then next, recognition. So tuwing kailan ba nire-recognize? At pag sinabi natin tuwing kailan nire-recognize, tuwing kailan inire-record sa ating libro or sa book of accounts. Okay? And then, pagdating sa recognition, dalawa yan, initial and subsequent recognition. So, dapat alamin mo yun. Okay, then next is the measurement. Yan. Ano ba yan? Fair value ba yan? Cost ba yan? Fair value less cost to sell? So, dapat alam natin kung anong measurement. So, either yan ay pag-aaralan natin, paalamin mo dyan kung ano ang initial measurement at saka ang subsequent measurement. And then, proceed ka na dun sa accounting o yung mga journal entries. Okay? Very important na alam mo yung mga basic journal entries sa mga transaction involving kung ano man yung account title or elements ng FS ng pinag-aaralan mo. And then, we go to presentation. So, paano ba ito ipine-present? Ito ba ay assets, liability, equity, revenue, or expense? Kung siya ay asset or liability, ano ba siya? Current or non-current? Or both. May portion na current, may portion na non-current. Okay. And then last, disclosure requirement. So, dapat alam mo kung ano-ano ang mga nire-require ng standard na pinag-aaralan mo na disclosure regarding dun sa iyong pinag-aaralan ng accounting elements. Okay, so repeat tayo ha. Standard, scope, um, important definition of terms, recognition. Pagdating sa recognition, dalawa, initial and subsequent. Okay, and then measurement, ganun din, initial and subsequent. And then, journal entries, presentation, and disclosure. So, ngayon, i-try natin i-apply yung techniques na tinuturo ko. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay intangible assets. At anong standard ang nag-govern sa kanya? PAS 38. Okay. And then, ano ba ang scope at mga definition of terms na kailangan nating maintindihan dito sa PAS 38? Sabi dito, intangible asset. Okay. So, mag-notation pala muna tayo para mas maganda. Yan, spotlight tayo. Yan. Intangible asset is an identifiable non-monetary asset without physical substance. So, identifiable, kaya nga natin nire-recognize or nire-record sa ating libro, non-monetary. Kasi merong mga monetary asset katulad ng cash or other financial instruments. So, ito ang classification niya, non-monetary asset. Okay? Without physical substance. Yan, hindi daw nahahawakan. And then, under paragraph 8 of PAS 38, anong sabi niya? Intangible asset must be controlled by the entity as a result of past event
and from which future economic benefits are expected to flow to the entity. Himay-himay natin. Intangible asset must be controlled. Pag sinabi mong controlled, malamang sa malamang ikaw ang may-ari nan. Okay? Meron kang documents na nagpapatunay na ikaw ang may-ari. Okay? At kung ikaw ang may-ari at ikaw ang may control, ibig sabihin kahit ano pwede mong gawin sa kanya. Pwede mong ibenta, pwede mong isanla, okay? And so on and so forth. Kaya nga controlled. Okay? By the business or by the entity as a result of past event. Ibig sabihin, before ka magkaroon ng intangible assets, nagkaroon ng event na nag-arise or nag-give rise, okay, doon sa pag-recognize mo ng intangible assets. And then from which future economic benefits. So, hindi ka naman bibili ng intangible assets kung wala kang mabe-benefit in the future. Okay, kasi ganoon naman ang thinking natin eh. Why do we invest? Because we are expecting a return from this kind of investment. And these intangible assets or assets that are controlled by the entity, we are expecting a return from this. Okay? So, yan ang definition ng intangible asset. Next. Oops. Ayan. So sabi dito, identifiability. Ito daw yung mga attributes ng intangible assets. Pag sinabi mong identifiability, it is separable. Yan. Ibig sabihin ng separable, very important kasi itong asset. That is why pagdating sa line item sa financial statements, meron siyang separate na line item or term which is the intangible assets, di ba? At saka may sariling standard. Yan. In short, stand-alone itong assets na ito. Kaya, separable from the other assets. And then, arises from a contractual right. Diba? Contractual right. You enter into a contract, you acquire this property, and then, what is your right? Your right to control this identifiable intangible assets. Okay? And then control, sinabi nga natin kanina, pwede mong ibenta, pwede mong isanla, and so on and so forth. And then, future economic benefits, either yan ay nag-expect ka ng revenue or makakabawas sa cost. Di ba? So, kumita ka, revenue. Nakabawas sa cost, nakasave ka. Ayan. So, the attributes of intangible assets. Next. Okay. Okay na tayo doon sa definition of terms, the standard. Let's now go to recognition. So, tuwing kailan ba nire-recognize? Diba? Tuwing kailan nire-record? Tuwing kailan dapat, excuse me, dapat mag-appear yan sa book of accounts mo. Yan, di ba? Sabi, an entity shall recognize an intangible assets if and only if, tuwing kailan daw? Okay. Ayan. It meets the definition of an intangible asset. So, kung na-meet niya yung attributes ng isang intangible asset, sabi kanina, separable, di ba? Sorry, identifiable or separable, uh, controlled by the entity and future economic benefits, pasok yun sa or yun yung time na i-recognize natin yung intangible assets. Ano pa? Okay, ito lagi naman itong nakikita yung term na probable and measurable. Diba? Pag sinabi mong probable, it is more than 50% na mangyayari or na magkakaroon ng economic benefits. Kaya nga probable, 'di ba? Sa accounting meron tayong mga term na probable, possible, or remote, 'di ba? Pag remote, hindi talaga siya mangyayari. Very likely yung chance na mag-occur or mangyari or magkaroon ka man ng benefits. So, yun yung risk. 'Di ba? Pag possible, 50-50. 50% na pwede mangyari, 50% na hindi. But sa term natin dito, probable ang ginamit. 'Di ba? So, ibig sabihin, probable daw na magkaroon ka ng future economic benefits. And before mo naman i-acquire yung intangible assets, syempre pag-aaralan mo muna kung may mabe-benefit ka dyan. 'Di ba? Hindi ka naman mag invest sa isang bagay na alam mong wala kang mabe-benefit. Either additional revenue nga yan or reduction sa expenses or cost. Okay? And then of course, hindi naman tayo pwedeng mag-recognize kung walang value. 'Di ba? So,
measured reliably. At pag sinabi nating measured reliably, ibig sabihin, pag pumunta tayo sa market, pwede nating ma-determine yung price. Or kung hindi man natin ma-determine sa market, merong specific, kung specialized asset man yan, specific asset or specific na tawag dito, magde-determine nung amount kung magkano ba yung intangible asset na yan. Yan. So, recognition criteria not met. So, paano daw pag hindi na meet itong mga criteria na naandito? If an intangible item does not meet both the definition and of the criteria of recognition of intangible asset, PAS 38 requires the expenditure on this item to be recognized as expense when it is incurred. Okay. So, lahat daw ng mga ginastos mo sa pag-acquire nitong intangible asset na to, however, hindi niya na-meet yung definition ng intangible asset, lahat daw ng nagastos mo, okay, ay hindi mo daw ika-capitalize, kundi expense outright. Okay, i-recognize mo daw siya as debit sa expenses. Okay, so when it does not meet the definition and criteria of PAS 38. Okay, malinaw tayo dun ha? Next. So, let's go to measurement. So, punta muna tayo sa initial measurement. Paano mo ba mini-measure ang intangible asset? So, kagaya ng property, plant, and equipment, ang initial measurement nito ay at cost. Diba? So, ano ba yung cost? Cost is the amount of cash and cash equivalents paid. Kung magkano daw ang binayad mo. Okay? Or, fair value of other consideration given to acquire the asset at the time of its acquisition or construction. So, pwedeng yung intangible assets, binili mo na ng ready na yan, okay, babayaran na lang, or kino-construct pa, di ba? Binubuo pa, ginagawa pa. Okay, pwede daw yung fair value of other consideration given. So, other than cash and cash equivalents, kung meron kang ibinayad, halimbawa ay property, sa pag-acquire ng intangible assets, yung fair value daw nun. Okay? At pag sinabi nating fair value, okay, ang fair value sa madaling salita ay kung magkano yung value na fair enough para bayaran ka. Okay? At ang madaling determination nito ay sa market. 'Di ba? Sa bilihan. Magkano? Okay? Ang presyohan. Or, when applicable, the amount attributed to the asset when initially recognized in accordance with the specific requirements. Okay, so ito daw yung pag-determine ng initial measurement. Okay, next. Ayan. Um, Intangible assets can be acquired. Yan, pwede ba daw siyang mabili? Okay, ma-acquire. Okay, buy. Separate purchase. Okay? Or as part of business combination. At yung sinasabi, ang business combination kasi, okay, sa madaling salita, dalawang business, okay, either magkalaban or not, nag-combine. Okay? And then, nag-arise yung intangible asset doon. And normally, ang intangible asset na nag-arise sa business combination ay yung tinatawag nating goodwill. So, mamaya pag-uusapan natin yung goodwill. Ano ba yung goodwill na yan? Okay? Or either by a government grant. Grant sa inyo ng government. Okay? By exchange of assets. 'Di ba? Yung property mo, ipinalit mo para ma-acquire mo yung intangible assets. And, of course, by sub-creation. So, nag-conduct ng research, nag-conduct ng development para makagawa ng intangible assets. Example, computer software, di ba? So, ayaw ng company na bumili ng licensed computer software. Gusto nila, sila ang gagawa. Ayan. So, kung nagawa nila, okay, at naipa-register nila as their property, okay, yung right to claim yung pag-create ng intangible assets na yon, that's the intangible assets. Yung right ng pag-create ng software. Okay, kaya ang tawag ay internal generation. Okay. So, next.
Okay. So, ito daw by self-creation, meron tayong tinatawag na research phase at saka development phase. Of course, kung example gagawa ko ng software, you will conduct katakot-takot na researches. Okay? Kasi nga, uh, construction of intangible assets are research based. So, syempre, kapag may kinanda ka na research, merong gastos. Okay? Ganon din kapag naging okay na for developing na lang, magkakaroon ka ng development phase. So, may gastos pa rin doon. Ang normaling tinatanong dito, ano ba ang treatment dun sa mga expenses na ginastos mo during research phase at ano naman yung treatment sa mga expenses na ginastos mo during development phase. Yan. So, yan ba ay capitalizable? Pag sinabi mong capitalizable, isasama mo ba dun sa value ng intangible assets? Okay, ire-record mo? Or expensed outright. Ibig sabihin, hindi mo i-capitalize, hindi mo isasama sa value ng intangible assets, diretso expense na siya. So, ano ba talaga kuyang ang gagawin? So, malalaman natin. Ayan. So, meron tayong tinatawag ng research cost and development cost. Ayan, pakita na natin. Oops. Yan. Ano bang ginagawa dito sa research cost? Okay? Original and planned investigation undertaken with the prospect. Kasi syempre, hindi pa natin alam kung magiging um, feasible. Yan, di ba? Feasible kung talagang makakapag-develop pa talaga tayo ng intangible assets, di ba? Of gaining scientific or technical knowledge and understanding. So, halimbawa na nga lang ngayon, 'di ba? Dahil tayong mga naka-online, meron tayong tinatawag na learning management system. Katulad ng sa SEF, yung ginagamit natin na learning management system ay NEO. Okay. So yung NEO na yon, bago yun ma-create, yung LMS, yung learning management system, katakot-takot muna na survey, research, and gaining scientific and technical knowledge ang ginawa dun. Okay? So, anong treatment dun sa mga nagastos during research phase? Okay? Answer is expense outright. Okay? Question, sir. Bakit expense outright? Paano kung nag-materialize naman yung learning management system na ginawa nila? 'Di ba? Bakit kailangan expense outright? Kasi during research phase, hindi nga natin alam kung siya ay magte-take into account, ibig sabihin ay magiging successful, okay, or not. So, dahil hindi pa natin alam at itong part na 'to ay nagsu-survey pa lang tayo, conducting gaining information essential para maka-develop tayo ng tangible assets, the proper treatment sa kanya, expense outright muna. Okay? So, ngayon, what if nagkaigi? Okay? So, tingnan feasible talaga. Let's go to development kung ano man yung mga na-research natin. So, sabi dito, a development cost, application of research findings or other knowledge to plan or design for a production of the new or substantially improved materials, product, processes, system, service prior to the commencement or commercial production. So, assuming yung LMS, yung Learning Management System, ay kitang-kita na nila na magiging feasible kasi 'di ba application daw ng knowledge. Ano ba ang magiging treatment sa kanya? Okay? So generally, siya ay capitalizable. Okay? Generally, i-expense mo siya. Okay? Unless, 'di ba? Ma-meet mo itong tinatawag na TIA-PAM or TIAPAM or CHAPAM. Yan. Ano bang ibig sabihin nan, di ba? Pag daw na-meet mo tong mga criteria na to, pwede mo na daw i-capitalize yung development costs o yung mga nagastos mo during development phase. Okay? So, ulitin natin ha. Kapag research cost, expense outright. Pag development cost, expense siya. However, kung na-meet mo nga itong mga to, yung CHAPAM, okay, pwede mo na siyang i-capitalize. At ano-ano ba itong mga to? Number one, technical feasibility. Pag sinabi nating feasible kasi, probable na mangyari talaga siya. 'Di ba? So, technical because syempre, highly technical yung pinag-aaralan natin pag-create ng intangible assets. So, kung
technical feasible, yan. Pwedeng ika-capitalize natin yan. 'Di ba? With the intention to complete. Kailangan present daw yung intention to complete. Ang ibig sabihin nan, yung business or yung company ay committed na tapusin talaga yung ginagawa nilang intangible assets, yung pag-develop. Okay? At pag sinabi mong committed, meron talagang concrete plan. Okay? Nakalatag, approved by the management. Okay? And then, ability to use or sell. Ibig sabihin, sa madaling salita, magkakaroon ng silbi. Okay? At kung magkakaroon doon ng silbi, papasok to dun sa definition ng future economic benefits. 'Di ba? Kaya pwede nating i-recognize as intangible assets at pwedeng i-capitalize itong mga gastos na to. And then probable economic benefits, sinabi na natin. And then availability of adequate resources. So kasi kung hindi available, yung mga kailangan mo sa pag-create ng intangible assets, how come na siya ay magiging feasible or magiging successful yung pag-create sa kanya? So kung hindi available, dapat i-expense mo yun. 'Di ba? And lastly, okay, yung measured reliably. Okay, nakalagay pala rito CHAPA, hindi CHAPAM. So, sorry for that. Ayan. So, i-capitalize mo daw kapag na-meet itong mga criteria na ito. Okay? Next. Ayan. So, intangible assets that do not have alternative future use. Okay, wala daw alternative future use. Ano magiging treatment sa kanya? Charge to research and development expense. Okay, so in short, expense outright. Next, paano naman kung may alternative future use? Ibig sabihin, kung nagamit mo na for the main purpose, pero may paggagamitan pa siya, ano daw mangyayari? Depreciation and amortization, charge to uh, depreciation and amortization and charge to R&D expense, research and development expense. Okay, so unable to distinguish between research and development phase. So, binigyan ka sa problem, hindi mo ma-determine, ano ba yun? Research cost ba yun? Development cost ba yun? Saan ba siya? Research phase? Development phase? Okay. Anong general rule? Treat the expenditure for the project as if it were incurred in the research phase only. So, di ba sa accounting, meron tayong tinatawag na conservatism? Diba? As much as possible, we don't recognize asset if it is not probable and it is not measured reliably. Okay, ngayon, hindi mo ma-determine saang phase ba yon? Research phase or development phase? O iti-treat mo daw siya as research phase only. Okay, kasi kaya hindi mo ma-develop, logically, baka hindi mo ma-develop kasi hindi concrete na talagang dine-develop mo siya. Kaya hindi mo ma-distinguish, sorry, hindi mo ma-distinguish kung research phase or development phase. Kaya nga, iti-treat mo siya as research phase. Therefore, kung research phase, all the expenses, all the expenditures that was incurred during that time would be considered as expense outright and hindi capitalizable. Okay? Malinaw tayo dun, ha? So, hindi ma-distinguish. Paano ang treatment? O research phase. Ayan. Ngayon, meron naman tayong mga tinatawag na mga subsequent expenditure. Okay? So, yung mga gastos after research and development phase, anong treatment sa kanya? Okay, sabi dito ng standard, subsequent expenditure incurred on intangible asset shall be expense. So, the general rule, any subsequent expenditure, expense outright. Unless, okay, ma-meet yung mga criteria na to. Okay, at ano yon? Again, probable and measurable, di ba? Probable na may future economic benefits na attributable dun sa expense na yun. So, ibig sabihin, pag gastos natin ito, okay, we determine that may probable na future economic benefits, either kikita tayo, magkaka-revenue tayo dyan, or makakabawas tayo ng gastos, okay? Kung probable yan, na may papasok sa ating benefits, at saka na may measure natin reliably, ibig sabihin may basis. 'Di ba? Kung magkano, ano daw ang gagawin? Pwede mong i-capitalize. Okay? As part of intangible assets. Pero kung hindi,
hindi siya probable, hindi siya measurable, or pwede mo siyang ma-measure pero hindi siya probable, or probable siya pero hindi measured reliably. Anong treatment? Expense outright. Okay, huwag kakalimutan yan ha. Subsequent expenditure, expense outright. So okay na tayo sa definition, sa standard, PAS 38. Scope, definition of terms, initial recognition, di ba? Initial recognition, probable and measurable, or reliably measurable, di ba? And then we have the measurement, which is at cost, di ba? Sabi daw. And then, meron naman tayo, of course, yung tinatawag na subsequent measurement. Di ba? After nating ma-recognize initially si intangible assets, ano ang magiging subsequent measurement niya? Okay. And binigyan ka ng PAS 38 ng dalawang choice or dalawang model para mamili kung ano ang gagamitin mo subsequently. Okay? So, pwedeng cost model or revaluation model. Di ba? Pansin mo, parang sa property plan and equipment din, may cost model, may revaluation model. So, ipaliwanag natin kung anong ibig sabihin. Pag cost model, okay, katulad ng nagiging treatment natin sa property plan and equipment, kung magkano yung naging cost, di ba? Ibig sabihin ng cost, purchase price plus any directly attributable cost of bringing the asset to its use. Ibig sabihin, lahat ng mga gastos mo para maging magamit for operation yung particular asset na yon, yun yung tinatawag na cost. 'Di ba? Including yung mga non-refundable taxes. 'Di ba? At saka yung mga tawag dito, tariffs or whatsoever. Basta mga non-refundable taxes yan, di ba? And then less amortization. Ano bang ibig sabihin ng amortization? Just like in property plan and equipment, di ba, nagde-depreciate tayo. Bakit natin din-depreciate? Ang pag-depreciate kasi is pagbawas ng value. Dahil either siya ay nagagamit natin at naluluma, or kung hindi man natin ginagamit dahil sa paglipas ng panahon na phase out yung old model niya, bumababa yung value niya. Okay, yun yung treatment ha. Pag sa property plant and equipment, ang term natin doon, depreciation. Dito naman, sa intangible assets, the proper term is amortization. Diba? And then, less impairment losses. 'Di ba? Ano bang ibig sabihin ng impairment? 'Di ba? Pag sinabing impaired ng isang asset, anong ibig sabihin? Ibig sabihin lang noon sa madaling salita, yung nakalibro sa iyo kung magkano man yung intangible assets na yon, okay, ay mataas kumpara sa kung magkano na siya sa market. 'Di ba? At saka yung difference material. Ibig sabihin malayong-malayo na yung presyo. Example, nakalibro sa iyo 100,000 pa rin. Pero sa market 25,000 na lang, 'di ba? So, meron tinatawag na impairment dun, 'di ba? So, less impairment losses. So, ganun daw ang treatment natin kapag cost model ang pinili natin. However, kung ang pinili naman natin ay revaluation model, yan. So, syempre initially ni-recognize natin siya, mineasure natin siya at cost. Subsequently, pinili natin revaluation model, di ba? Revalue. Okay, vinalue ulit, dinetermine ulit kung magkano ang value. Anong gagawin? Dahil dinetermine mo na ulit kung anong value, sabi ko, magkano yung naka-record sa'yo dyan, nagtanong ka sa market, magkano na kaya ang bilihan nitong intangible assets na to? Okay, revaluation model, ang gagamitin mo, ilalagay mo fair value. Magkano siya? Fair market value, magkano siya sa market? 'Di ba? Less, okay, of course, subsequent amortization on that. Dahil syempre ginagamit mo, mag-amortize. And kung meron mang impairment losses, subsequent impairment losses. Yan. So, cost model or evaluation model. Initially at cost, subsequently, mamili ka cost model or evaluation model. Ayan. Di ba? So, malinaw. Subsequent measurement. Oops. Okay, meron pa nakalagay dito, oh. Paano mo daw malalaman yung fair market value or fair value? Di ba sinabi na natin kung magkano nga siya sa market? So, reference to an active market. Pag sinabi mong active market, ibig sabihin may active seller at may active buyer. Di ba? Nasa merkado. Yan. So, pwede daw maging basis, production quota, di ba? May mga cut or quota yung uh, production, and then fishing licenses or
taxi licenses, yang mga yan, ang example. Okay, basta meron tayong active market, kaya lagi natin sinasabi, fair value. Di ba? Yan nga, sa tingin ng buyer at seller ay fair sa kanila para magkaroon ng transaction. Ayan. So, let's now proceed to amortization and impairment of intangible assets. The question is, tuwing kailan mo ba i-amortize at i-determine ang impairment niya? Sa madaling salita ay, tuwing kailan mo i-determine kung nababawasan talaga siya ng value or nai-impair na yung asset, meaning malayo na yung difference nung nakalibro sa'yo, kung magkano man yung intangible assets, at saka kung magkano yung nasa market. Okay? So, ma-determine daw natin yan if i-recognize natin yung intangible assets ba ay merong finite life, diba? In term ng iba, finite na. Finite life and indefinite life. Diba? Pag sinabi mong indefinite life, hindi natin ma-determine kung gaano katagal natin gagamitin itong intangible asset na to. Okay, kung gaano to magiging katagal ang usefulness sa atin. Kaya indefinite. So, kapag kaya mo namang ma-determine, okay, kung hanggang saan lang yung kanyang useful life. Okay, panahon na may silbi lang siya sa'yo. Di ba? Okay, so finite life. Okay, so kung na-identify mo, okay, na may certain number of years lang siyang magagamit, we amortize that over the useful life. So kung 20 years lang, then we amortize it at 20 years. Diba? And also, we test for impairment whenever there is an indication of impairment at the end of the reporting period. Okay, ano daw? Ulitin natin. Bukod sa i-amortize mo siya over the useful life, halimbawa nga 20 years, diba? Di-divide mo sa 20 years kung naka-straight line. Every year, okay, nag-amortize siya. Bumababa yung value. At saka, itetest mo daw siya for impairment. Okay? Kapag daw nagkaroon ng indication, okay na, uh, siya ay subject na for impairment at the end of the reporting period. Ibig sabihin ng reporting period, halimbawa, naka-calendar year ka from January 1 to December, excuse me, December 31, at the end of December 31, okay, may indicator na bumababa na ang value niya sa market. Pero ikaw, ang nakabook pa rin sa'yo, masyado pang malaki yung amount. Okay, let's try to test that for impairment. Baka mababa na yung value niya sa market, tapos ikaw ang taas pa din. Okay, ibig sabihin nun, i-lower natin yung presyo nung nakabook sa'yo dun sa presyo nung kung magkano siya sa market. Ibaba natin. 'Di ba? Kung 100,000 nakalibro sa'yo, 25,000 na lang siya sa market, anong ibig sabihin nun? 'Di ba? May difference na 75,000. May gap. Anong tawag doon sa gap na yun? Yun yung tinatawag na impairment loss. Yan. So, malinaw na ha. Yung pala yung impairment na paulit-ulit na sinasabi. Ngayon, kung siya naman ay indefinite or indefinite ang life, hindi natin ma-determine. So, kung hindi natin ma-determine ang useful life niya, we will not amortize. Kasi anong gagamitin mong useful life? 'Di ba? So, will not amortize. And then, anong treatment pagdating sa impairment? Tested for impairment at least annually and whenever there is an indication of impairment. Ayan. So, ang pinagkaiba pala nito, basically nitong dalawa, kapag finite ang life niya, okay, nade-determine mo, you amortize it over the useful life, and then, you test it for impairment when there is an indication of impairment. Kapag lang daw may indication. Okay, hindi ibig sabihin regularly annual or yearly, hindi. Pag may indication, 'di ba? Pero kapag indefinite ang life, of course you do not amortize it. However, you test it for impairment at least annually, depende kung anong intangible assets 'yan, and whenever there is an indication of impairment. Okay, at the end of the reporting period, let's check, impaired na ba yung ating intangible assets? If yes, recognize impairment loss. Yan. Okay? So, I hope maliwanag yun, ha? Yan. So, classification of intangible assets based on useful life. So, either indefinite or finite. Unlimited period of benefit. Di ba? Hindi natin ma-determine kung kailan. Ito naman, limited period of benefit. Yan. So, yan, naipaliwanag na natin kanina. Let's now go to
identifiable versus unidentifiable intangible assets. Para sa tanong mo, sure parang weird. Kasi 'di ba, sa definition ng intangible asset, sabi doon, isa sa mga attributes niya ay identifiable siya. 'Di ba? Bakit biglang nagkaroon ng unidentifiable intangible assets? Medyo magulo. Okay, ipapaliwanag natin kung bakit. So, i-explain muna natin. Tuwing kailan siya nga identifiable, intangible assets acquired through purchase, binili mo talaga, there is a transfer of legal rights. Yan, 'di ba? Itinransfer daw sa iyo yung karapatan na gamitin 'yon legally, 'di ba? Dumaan sa legal processes. And then can be sold, pwede mong ibenta, pwede mong i-transfer, pwede mong i-donate, pwede mong palisensyahan, pwede mong parentahan, pwede mong isanla, pwede mong exchange separately. Oh, that's the key word. Separately. Okay? At itong separately na to, yan ang magde-determine dun sa, o yan ang magdi-differentiate dun sa unidentifiable assets. Okay? So, punta tayo dito sa unidentifiable intangible assets. Intangible assets that cannot be sold, transferred, licensed, rented, or exchanged separately. Oops. Hindi daw pwedeng ibenta, isanla, parentahan, ipalicense, di ba? Ng separate. Dapat may kasama. Yun ang ibig sabihin pala nun, di ba? Inherent in continuing business and can only be identified by the entity, okay, as a whole. Okay? Wait lang ha, ayusin lang natin tong yeah. Yan. Inherent in continuing the business. So kasama na daw siya sa pagko-continue nung business. At ito, yung tinatawag nating goodwill. Yan, goodwill. Ano ba ibig sabihin ng goodwill? Yung pangalan, 'di ba? Yung value mo, 'di ba? Kaya nga mahal, may mga high-end products katulad ng Gucci, 'di ba? Louis Vuitton, 'di ba? Sobrang mahal nung price nila. Tawag nga sa kanila mga high-end brand, 'di ba? At saka yung 'di ba? ah, sa pagdaan ng panahon, the test of time, talagang hindi sila matibag. At dahil doon, yung na-create nilang pangalan in public, that's what you call goodwill. Okay? Hindi mo naman pwedeng bilhin yung, oy, pabili nga ng, halimbawa, company A, pabili nga ng goodwill mo. Di ba? Pwede ba yun? Di ba? Hindi siya identifiable. Unidentifiable siya. Ibig sabihin, bibili mo lang siya kapag inacquire mo yung company na yon. O kaya, kung hindi mo siya bibilhin, yung mismong company, magkakaroon kayo ng business combination. So, pagsasamahin yung inyong business. Okay? So, hindi mo siya hindi mo siya ma-identify, okay, as separate. Hindi mo siya mabili, hindi mo siya maparenta, hindi ganoon. Kailangan kasama siya doon sa company. So yung pangalan ng company, kung bibilin mo yung company, 'di ba? Or makikipag-combine ka sa company. At ngayon, tuwing kailan nag-a-arise yung goodwill na 'yan, 'di ba? Halimbawa, ang presyo lang ng company is 100 million. 100 million, 'di ba? Pero bumayad ka ng 200 million dun sa company. Ano ibig sabihin nun? May difference, di ba? Binebenta lang ng 100 million, pero binili mo ng 200 million. Yung difference sa 100 million, ano yun? Yun yung tinatawag na unidentifiable intangible assets. At yun na nga yung goodwill. Binayaran mo yung pangalan niya, kaya nga siya tumaas ang value. Okay, so malinaw yan ha. Identifiable and unidentifiable intangible assets. Okay? Yung goodwill, identifiable naman siya. Okay, yun nga lang, kasama dapat yung company. Okay, hindi separate, hindi standalone. Kaya wag malilito dun sa, baka sabihin, sir, unidentifiable yan. Bakit naging intangible assets? Okay? Ah, yun ay dun sa pag-acquire. Yun ang pinag-uusapan natin diyan sa acquisition, sa pagpaparenta, yan. O ayan na nga sinabi goodwill daw. Okay? So, ito muna yung part 1 ng ating discussion. So, sa kasunod na sa part 2 nitong discussion natin ng intangible assets, we will now discuss yung mga specific intangible assets, yung mga narinig mong ano ba yung patent na yan, trademark na yan, yung mga goodwill na yan, although initially na-discuss na natin. So, pag-uusapan natin yung specific
intangible assets. So kanina, okay, recap lang tayo, napag-usapan natin, anong standard? PAS 38. Okay, intangible assets. Ano ang recognition? Dapat daw ay probable and measurable, and of course, na-meet niya yung criteria or attributes ng isang intangible assets. Di ba? And then, measurement initially at cost, pero ang subsequent measurement niya, pwede kong mamili. Either cost model or revaluation model. Kapag cost model, ano nga? Cost less um, accumulated amortization, and accumulated impairment losses. Diba? And then kung revaluation model naman, fair value. Diba? Ano ang fair value? Value kapag nagtanong ka sa active market. Ano ang active market? There is an exchange between the buyer and seller. So yung mga willing magbayaran at the right price, at the fair price, kaya fair value. Okay, fair value less subsequent amortization or accumulated amortization and subsequent impairment kung meron man. Okay? So, yun lang. And then, see you dun sa kasunod na part nitong intangible assets natin. Okay? So, exit na muna tayo. And then, stop share. Ayan. Okay.